Hello world, it's me Doji again. Welcome back to my YouTube channel at ngayon guys sa video nito pag-aaralan naman natin yung mga control flow. So tapos na natin pag-aaralan yung mga data types, variables, and operators which is a preparation guys para mapag aralan natin yung control flow. Kasama na dito yung mga if else, nested if, yung if statement, ladder if, kasama rin yung mga switch statement and also pag-aaralan din natin yung ibang mga iterations or yung mga loops. Okay, while loop and for loop. So ngayon guys without further ado, simulan na natin. So ang gamit ko is online compiler, yung online GDB. As you can see guys, dahil C++ yung language na gagamitin natin, andito pa rin yung ating mga code. So, tanggalin natin yung hello world. Ayan, so papaliwanag ko lang na maiksi Pero napag-aralan na natin to guys, kung pinapanood ninyo yung mga videos ko, okay? So again, meron tayo sa line 1 natin, yung hashtag include. Ano ang i-include natin? Yung library na iostream stream. Kasi nandyan yung input and output natin. So, kailangan natin yan. Itong using namespace STD, so sabihin na lang natin na ginag gamit natin to to simplify our code. But I do not suggest guys using namespace std kapag kagagawa kayo ng malaking source code, okay? Kasi most probably magkakaroon kayo ng error. Pero kung mga simple code lang naman, okay lang yan. Ayan, sa ating port line, yung integer main, yung ating main function, okay? Tapos ito yung out okay? Tanggalin natin muna yan, yung ating display. Tapos yung return zero, na pag aralan na natin yan sa ibang mga videos ko, sana pinanood ninyo guys, okay? Ngayon, simulan na natin. Actually, hindi lang naman if else yung conditional statement. Marami yan guys, okay? Pero ano ba yung conditional statement? Paano ko ba to ipapaliwanag? Okay? Kung napag-aralan niyo yung flowchart guys, meron tayo dong diamond shape. Yung diamond shape, ang tawag doon is decision. Doon pumapasok yung conditional statement guys, okay? So in short words, yung conditional statement, ginagamit natin siya kapag yung program natin kailangan mag decision So para siyang decision making tools. Whenever na we need to decide, okay? Sabihin natin program natin kailangan gumawa ng decision kailangan nating mag-code ng conditional statement. So, papaano ba yan guys? to? simulan natin. Sabihin natin, gagawa tayo ng program na kailangan niyang sabihin kung pasado or bagsaka. E, simple lang, ganun lang yung gagawin niya. So, dito, kailangan niya mag-decide. Pasado ba ito o bagsaka? Okay. So, papaano niya gagawin yun? Gagamit tayo ng conditional statement. So, yung variable muna, isipin natin ano ba yung mga variable na may involved doon sa program na yun. So, we're talking about grades. So, syempre, ang involved doon is grade. Okay? So, declare natin yung data types. Integer. Bakit integer? kasi number yung grade. So, integer yung data types natin. Yung pangalan ng variable, grade, equals, bigyan natin ng value. Sabihin natin, 72. Taas. <laughs> tapos, end of the statement, yung ating semicolon. Sa baba niyan, ilalagay na natin yung conditional statement natin. Simula natin sa if. Tandaan nyo to guys, sa itong sequence na to. If muna, tapos maglalagay tayo ng parenthesis. Dito natin ilalagay kung ano yung condition. Mamaya, papaliwanan ko yan. After natin malagay yung condition, maglagay ka ng curly braces. Enter. So, sa loob ng curly braces, says, ito yung magraran or ito yung magpa-function depende dun sa condition. sa so, paano ba yan ganito? Sabihin natin yung ating variable is grade tapos ang given is 72. Ngayon, kailangan ni program i-determine kung pasado yan o bagsak. So, ano ba yung magiging basihan natin sa tingin ninyo para malaman ng program natin kung pasado o bagsak? Ganito, di ba yung 75? Bakit 75? Kasi ganito guys. Pag ang grade is 75 pataas, pasado yon Pero pag 74, pababa ay bagsak na yon So, sabihin na lang natin yung 75 yung magiging condition natin. Papaano natin siya i-code ganito? If, kung, lagay mo ngayon sa loob ng parenthesis yung condition, kung yung grade, yung variable natin, if the grade is greater, mas mataas, or equal sa 75, eto yung magraran. Ano yung magraran? Yung nakalagay doon sa curly braces. Sabihin natin, character out, or iprint mo, less than, less than, yung, yung word na to. Uh, congrats! Galing mangopya. Mangopya. Okay? Tapos, end of the statement. Okay. So, ganito. Paliwanag ko ulit. Kung ang grade ay higher, mas mataas or equal sa 75. Pasado yon. So, ipiprint niya ngayon to. Ito ngayon yung magraran. Okay? Congrats! Galing mangopya. Ngayon, sabihin natin, palitan muna natin yung ating grade. Sabihin natin yung grade natin is 76. So, so greater ba siya dun sa grade? So, iran natin. Magpiprint yung Congrats! Galing mangopya. Okay? Ngayon, kung gagawin natin 75, yung grade niya. So, congrats pa rin ba yun? Oo, oo kasi hindi man siya greater, equal naman siya sa 75. Yun yung nakalagay sa condition. So, pag nira natin yan, congrats pa rin. So, ngayon guys, what if naman, kunyari, hindi na greater, hindi rin equal. Ibig sabihin, 74 na. Pagsak na yan, di ba? Papaano naman pagkaganyan? So, pag pinrint natin yan ngayon, guys, wala. Kasi wala pa tayong kinukod, okay? So, ganito yan, guys. Dito papasok yung else. Ano ibig sabihin ng else? Ibig sabihin yan, yung opposite isip ng pasado. <laughs> okay? So, lagay tayo ulit ng curly braces. Bakit? Kasi, kung hindi man mag tong unang code, eto yung mag -run. Character out. And then, lagay natin less than, less than. Tapos, lagay natin, uh, bawi next decade. <laughs> okay? Tapos, semicolon. Uh, guys, ganito paliwanag ko. Kung ang grade, if the grade is greater or equal, 75, congrats yun. Kasi greater or equal, ibig sabihin pasado. Meron pa paano kung hindi na nga greater, hindi pa equal? Ibig sabihin, 74 ka pa baba. Else, okay, yan yung mangyari. Else, print, bawi next decade. Okay? So, i-run nga natin. Ngayon, 74 yung grade natin. So, dapat ito yung mag-run. Bawi next decade. Run natin. Ayan, guys. Nakita ninyo. Bawi next decade. Bakit? Kasi bagsaka eh. 74 lang yung grade mo. Okay? Kahit ano nang ilagay mo dyan, guys, basta hindi ka aangat sa 75. Okay? Or hindi ka man i-equal sa 75. Ito yung magpiprint. So, madetermine niya na kung bagsak ka or pasado kasi meron na siyang if-else statement or conditional statement. So, yan yung isa sa maiksing paliwanag guys sa so, paano natin code yung conditional statement na if-else. Pero, hindi lang naman dyan natatapos yan guys. Meron pang nested if. Okay? Meron pang ladder if. So, next na pag-uusapan natin is yung nested if. Paano ba tong nested if na to? Okay? So, ganito yan guys.